magstayo ang lahat para sa panalangin? Pilipining Chela, maaari mo bang pangunahan ang ating panalangin? Amen. Magandang umaga, mga bata. Mark, maaari mo bang ilahad kung sino-sino ang mga lumiban sa klase? Salamat, Ginoo. Salamat naman at walang lumiban sa ating klase. Ngayon, bago tayo dumako sa ating panibagong talakayan, ay balikan muna natin ang ating pinag-aralan ng isang araw. Mayroon bang mga pagbabahagi kung ano ang ating mga napag-aralan ng nakaraan? Mahusay, Ginoo, talaga kang may natutunan ka sa ating pinag-aralan noon. Maaari ka nang umupo. Sa tingin ko ay handa na ang lahat na sa ating panibagong talakayan. Ngunit bago natin sisimulan ang ating talakayan, ay magkakaroon muna tayo ng pamumpuko na gawain. Mayroon ako dito ang isang larawan na ipapakita at ibabahagi sa inyo. At tatawagin natin ang larong ito, Sino Siya sa Buhay Ko? Sige, ikaw, Ginoo. Ikaw, Binibini. Mahusay, palakpakan natin ang ating mga sarili. Napakahusay ng inyong mga tinuran. Lahat ay may punto at ideya tungkol sa larawan. Ngayon ay marahil meron na kayong ideya tungkol sa ating paksa sa aral na ito. Ngunit bago tayo tuloy ang maglakbay sa ating panibagong aralin, ay mayroon muna tayong paunang gawain. Kumuha ng ika-apat na bahagi ng papel at sagutan ang sumusunod na tanong. Handa na ba ang lahat? Ano sa tingin mo ang mabuting epekto ng batas militar nang ito'y ipinatupad sa Pilipinas noon sa ilalim ng pamumuno ni Pangulong Ferdinand Marcos? Bibigyan ko kayo ng 5 minuto para sa pagsagot. Pagkatapos ay ipasa sa unahan ang papel kung kayo ay tapos na. Tapos na ba ang lahat? Magaling! Ngayon ay pormal na nating sisimulan ang ating pagtatalakay tungkol sa batas militar na naganap noon sa ilalim ng pamumuno ni Pangulong Ferdinand Marcos sa Pilipinas. Narito ang mga nilalaman ng ating talakayan ay ang mga sumusunod. Ang mga pangyayaring nagdala sa pagdeklara ng batas militar. Ang mga epekto ng panungkulan ni Marcos sa Pilipinas, particular na ang pagpapatupad ng batas militar. Ano ang nangyari ng magkabatas militar? Umiwas ang mga tao na magkalat sa daan. Umuwi ng maaga ang mga kabataan, umiwas na magabihan. Gumanda ang bayan dahil naging disiplinado ang mga mamayan. Bakit nga ba pinatupad ni Marcos ang batas militar? Dahil sa patuloy na karahasan, protesta at pagiging aktibo ng grupong komunista, nanganib ang Republika dahil ay pinatupad ni Pangulong Marcos ang batas militar. Upang sagipin ang Republika at magdatag ng isang bagong lipunan. May karapatan ba si Marcos na ipatupad ang batas militar? Nakasulat sa Artikulo 7, Seksyon 10, Parte 2, ng 1935 Saligang Batas ng Pilipinas, ang Pangulo ay magiging Commander-in-Chief sa lahat ng sandatang lakas ng Pilipinas. Kapag kakailanganan, umaari niyang tawagin ang sandatang lakas upang sugpuin ang mga karahasan, pananalakay o rebelyon, sa kaso ng pananalakay, insurreksyon o rebelyon o napipintong mga panganib nito. Kapag kakailangan niyang kaligtasan ng publiko, maaaring magpatupad ng batas militar ang pamahalaan ng bansa. Ano ang epekto sa karapatang sibil ng mga mamamayan sa napapaloob ng Saligang Batas 1935? Una ay suspensyon ng pribilehiyo sa writ of habeas corpus. Ang ibig sabihin nito ay maaaring malitis ang isang tao sa isang korte na hindi na siya kailangang humarap sa hukuman. Ano-ano ang mga mabubuting epekto ng batas militar? Una, disiplinadong mga mamamayan. Pangalawa, malinis na daan. Pangatlo, mababang kriminalidad. Ano-ano naman ang mga masamang epekto? Una, pang-aaboso ng mga militar sa kapangyarihan. Pangalawa, nasisiil ang karapatang pantao ng ilang mga mamamayan. Pangatlo, kawalan ng kalayaang magpahayag. Kailangan ay laging naaayon ng kagustuhan at pahintulot ng pamahalaan.
ba ang lahat sa ating talakayan? Naintindihan ba ng lahat? Ngayon ay tapos na nating talakayin ang tungkol sa batas militar na pinatupad ni Pangulong Ferdinand Marcos noon. Kaya ay magkakaroon tayo ng isang gawain hinggil sa ating pinag-aralan o tinalakay. Kung ganun, sige nga, ilahad nga ninyo kung ano ang mga mabuting epekto o masamang epekto na dulot ng batas militar sa mga mamamayan noon. Itaas ang kamay sa gustong sumagot. Sige ikaw, Ginoong. Mahusay, tama nga, isa sa mga masamang epekto ay ang pang-aabuso ng mga militar sa kanilang kapangyarihan dahil sa pagbigay ng karapatan ng Pangulong Ferdinand Marcos sa kanila ay naging mapang-abuso sila sa kanilang kapangyarihan. Marami ang mga Filipino na naghirap, marami ang mga Filipino kanilang sinaktan, marami ang mga Filipino na nagdusa sa kamay ng mga militar. Napakahusay ng inyong mga sagot. Patuloy lamang iyan na lubos na talaga ninyong naintindihan ang ating pinag-aralan. Kaya naman kumuha kayo ng kalahating papel at sagutan ang sumusunod. Piliin, sa unang bahagi ay piliin ang titik ng tamang sagot at sa ikalawang bahagi naman ay isulat ang tama kung ang pangungusap ay nagpapahayag ng tama at mali kung ang pangungusap ay nagpapahayag ng mali. Bibigyan ko kayo ng 5 minuto para sa pagsagot. Tapos na ba ang lahat? Maaari nang ipasa sa unahan? At ang inyong takdang aralin? Kopyahin na lamang na nakasaad dito sa harapan. Yun lamang po mga bata, naway may naintindihan kayo sa ating pag-aaral ngayon. Hanggang sa susunod na araw na naman po.